Una, ihanda ang mga sangkap para sa pagluluto ng pancake. Gaya ng pancake mix, butter, fresh milk, panghalo at pangsukat, at kung gusto mo, choco syrup. Pangalawa, paghaluin ang pancake mix at ang 2/3 cup ng fresh milk. Haluin ito ng mabuti hanggang mawala ang mga clumps. Ayan, dapat ganito ang itsura ng ating mixture. Gamit ang 1/4 cup na takalan, maglagay ng pancake mixture sa pan at lutuin ito. Baliktarin ito upang maluto rin ang kabilang bahagi ng pancake. Lagyan ng butter ang mainit na pan bago ang mixture. Ilagay ang mixture sa pan ng dahan-dahan. Baliktarin para maluto ang kabilang bahagi. Ulitin lang ito hanggang maluto na ang lahat ng mixture. At ayan na! Luto na ang ating pancake. Kung gusto mo, pwede mong ilagay ang choco syrup. Ito na ang ating pancakes! Ang sarap! Thank you po!